Isang linggo makalipas manalanta ang bagyong Rolly dito sa probinsya ng Katanduanes, wala pa rin supply ng kuryente. Pero makikita natin dito sa aking likuran, eh patuloy na ang pagkumpuni sa mga poste ng kuryente. Para sa detalye ng balitang ito, narito ang report. Hindi may pangako ni First Katanduanes Electric Cooperative Incorporated General Manager Engineer Raul Save kung kailan posibleng maibalik ang supply ng kuryente sa probinsya ng Katanduanes. Ayon kasi sa opisyal, nasira ang halos 90% ng kanilang distribution line matapos tumama ang Super Typhoon Rolly. Ngunit, Nabanggit naman ito na agad na ipaprioridad ang economic activities na lubos na kinakailangan sa probinsya. Uh, actually, ang palagi nating priority is birakteriya. Kaya lang, hindi ako makakakumit ng specific date gaya ng dati. Kasi yung in order kong line hardware materials na gagamitin ay 3 days nang na-stranded sa tabako. Once na makarating ito, yung mga line hardware materials at naging highly passable na ang mga roadways, immediately, give me 7 days, uh, siguro may energize natin ang ang birak, yung mga uh, sabi ko nga, vital establishment, itong nearby bato, sunod-sunod niyan. Papunti yan. Kasi hindi ka pwedeng magtrabaho ng gaya sa igmoto, nang hindi ang biras. Kasi hindi hindi tumatalon ang kuryente. Mm -hmm. That is from source to load side. Umabot naman sa 133 million ang estimated cost of damage ng kooperatiba. Hindi pa kasali dito ang posibleng pinsala naman na iniwan ng bagyong Ulysses. Ayon kay Zabe, halos sunod-sunod na nasira ang kanila mga poste simula pa ng manalasa ang bagyong kinta. At nung almost 50, 45% to 50% na ng mga barangays ang aming napailaw, uh, Remember, October 25, just a few days, napailaw na namin ang almost 45 to 50 percent ng aming coverage area. Tumama na itong Super Typhoon si Role, At nakita nyo naman ang damage. Totally devastated po ang pisil ko. Almost 60 of our distribution pools were totally down. tapon At yung natitirang 30 percent, Leaning at may damage din siguro 10% lang ang natirang nakatayo Mabuti na lang po at uh, dumating ang Nia Pilreca at yung one easy movement at uh, may mga tumulong Lubos naman ang pasasalamat nito sa iba't ibang electric cooperative na tumutulong sa kanila para maisaayos muli ang daloy ng kuryente. Plano naman ngayon ng kooperatiba na maisaayos ang mga dokumentong kinakailangan upang makahingi ng financial assistance sa NIA na siyang tumutulong sa mga kooperatiba. Para sa BH Stevenos, Kevin Alba.